Hi mga ma'am, so nandito na tayo ulit sa pagpasok ko. Lula, magbibigay pugay lang. Hahawak na tayo ulit. Nakapag-chismisan ka kay Bakang kasi. Andito po siya, nagpapagawa siya ng kanyang... Yung bakit buo na? Ang bilis no, kapag ano talaga. Oo, tsaka libre lang, walang bayad. Yung budget nakapondo. Wala kang biyahe, Tay? Last na to ngayon, sir. Biyahe na siya bukas. Ah, balik ka na ng ano, Taguluban. kanang, Sa puso nito. mag-ano siya. Biyahe na ulit ng barko. Ay, ano? Puso Negro. Asan yun? Asan yun? Ay, yung sa CR? Mga... Septic tank? Oh. Hanggang dito yan? Buo? Oh. Gagawing bar. Club. Inuman. Oh, inuman. Oh, pwede na. Oh. Total, ikaw naman pasimuno. Diba, siya naman pasimuno tayo. Isang haba. Buos lahat. Di maganda. O, yung ano, yung mga ano ni tatay na isda. Di ba nangingisda rin si tatay? Matumal na. Matumail siya ngayon. Kamusta tong ano mo? Saka kumuha ng ibang lupa. Binibili. Tumag. Wala lang libre ngayon. Ha? 30 ang 35. Isang sako? No. Ba't hindi ka na nandun kumuha? Saan? Sa farm, kasi gusto niya ipapantay yun eh. So tatanggalin ibang... Kuan pa. Kaya mag-utos yapon. Bayad. Karga pa. Sa bagay, tas sasakyan pa. Pareho lang yan. Sa- Labor. Saan mo na kukuha to? Diyan sa Kabulig. Sa taas. O kasi may mga, ano 'di ba? May mga ganitong tinatanggal ba si Brenda rin na lupa para at least yung marami. Sana kung malapit. Hindi yun, at least marami, oh. Biyahe mo pa. Pareho lang. Ano yan nandiyan sa gilid? Yung Drainage? Oo. Kana ay wala ng kanal. Ng tubig. Dito yung exit nun. Sa gilid nila. Etong ano mo kanal mo, hindi mo patakpan. Ano mo patakpan? Paling dyan. Gusto ko nga rin kung wala. Tsaka kasi, hindi siya tatakpan na ano ba? Ano yan tayo, yung parang may takip lang ba yung kanal? Kagaya ba Oo, sa yung Manila, parang, di ba yung nakita mo yung mga ano? Parang hindi lang din siya, ang tawag mo dyan? Yung lamok ba? Ito na yun. Itong gilid. Okay. Tapos anong yan mo dito? Balak mo ilagay sa ay? Ay, daanan lang yan dyan. Diyan Daanan yung mga churro. Papunta sa kwarto niya na yung bintana. Nag-aral ka ba tayo ng ano? Mana. At O, yung minaan niya. sa lolo mo? Ito ba yung pagko-construction? Parang gano'n. Tapos yung bata Naturo. pa siya, masama na siya. Hanggang sa... Yan. Parang ganyan kay ano. Oo. Manamana. Oo. Kapag Kung naging lalaki ako eh. kaya naman. Kaya nga. Dati ko na nagaganyan, oh. Oo. Hindi ka binibigyan ni kuya mo na allowance? Hindi, Diba, sumbong. ibintas na, di ba maraming bote kahapon, mga Red Horse, Coke, o yung 3 pesos yung Isang bote? ito yung Coke, so naka 300 sila. Ang galing. Kasi ito, pinsan mo. Pinsan mo. Parang relatives. Pamangkin, pinsan. Nakailan sako ka na rin pala, oh. Gano'n ang bawas? Mas malaki pa kung nagbabayad ako ng kuan. Laking tipid na nga. Ng labor. Isa lang binabayaran ko. Magkano araw niya? 120? 120? Na. May alam ako, 150.
May alam ako 150. Oo, doon na lang daw siya. Hindi, baka kaya niya doon kasi magkuha ba ng mga bato doon sa ilog ba? Ana, diba? Pinibig ko na ng ibang kahulugan eh. Paano pala yung nasa na yung mga kahoy? Tinapa na rin. Dinispose na rin. Isang Kila giba. Diva, nasa harap pa nila. Oo, sila Diva naman pagawa ng gate. Parking lot. Kasi parang balak niyang bumili ng mga scooter ba? Di ba? Alam mo naman si Diva, maliit yung legs. Hindi naman pwedeng magmotor na mataas yun. Pa-additional ka pang Hindi, sobra yun sa kuan. Ay? Yung kung anong gagawin ni Father. Dito sa gilid? Tingnan. Sa pakod, hindi na nagamit. Ay hindi meron pa. Meron pa, di ba? Itong, di ba sabi mo itong, Oo, sirahin pa din. itong kusina, ito ba yun? Ito po yung kanilang dirty kitchen kasi mga moms. Ito, gigibain din to. Oh, diba Ito po. Ang pangit ito, ma. Oo. Stock room na lang ito. Ito. Tsaka ang sikit. Actually, maganda siya maging back door ninyo. Andyan pa rin yung pintuan. Andyan pa rin yun. Tapos yung harap, ang gagawin mo? Nag-iisip pa akong receiving area. Ha? yung receiving area. Tapos ito kasi yung pagitan ng papasok dun sa kabila. Tugtog. Yung tagusan. Ayan po. Diba? Parang hindi ka naman kasya dyan. Kasha. Ito yung tuwan, Ito yung mga, yung mga payag. Panggagatong. Pwede. Ah. Nakasapo yan. Kasi bongga eh. Hindi, tsaka ang kagandahan dito sa peso mo, Bakang. Kahit nakaganito siya, malamig. Oo. No? Mukha talaga po Hindi siya. na tanghali, mga alas 11. Nasa open yung talaga siya. Pati itong gilid, sisemento. Para malinis siya. Lahat. Kasi pag umuulan, maputi. Oo nga, totoo. Buti naiisip mo yung ganito na ngayon. At least, At nakaka-fully least may, di ba, may at may least pinatutunguhan. yung sahod natin. May Hindi sa pinatutunguhan. naubos lang sa parang, alas mo yung sahod ko, wala Hindi lang yung parang usok na nawala. Di ba? Ikaw din naman, alam ko may pinakagawa kang two-story building sa, hindi lang namin ma-vlog kasi nasa Maynila, nasa Antipolo. Yun nga, story kasi yun. Oo. Story lang. Storyahin. Ito lang. Meron naman, kaya lang hinihintay ko lang talaga yung Oo, award. tsaka sana ma-vlog din namin. Yung award. Pagpunta nyo rin, syempre gagawa ko ng 8 kwarto para sa atin. Para lahat ma-accommodate. So mga ilang kwarto na ba nagawa? Story pa lang. Kwento pa lang. Imagination. Oo. Hindi, kasi pag na-award na sa akin yun, pwede na akong pumesto dun sa sa mismong pwesto ko ng lupa. Tapos tsaka ko siya. So as of now, nag-iipon Yung ka pa, nag-iipon ka pala ng pera. So Hindi, for sure, fully paid ko na yung lahat ng kailangan kong bayaran sa association. Bayad na yon, okay na siya. Yung title na lang hinihanap ko. Hinihintay namin kasi awarding na yun. Kapag nakuha ko na yun, pwede na ako doon sa mismong pwesto ko. Simulan ko na, di ba? Kasi yun na yung pwesto ko eh. Mapapaganda ko sa kung anong gusto kong itsura. pero sa'yo na talaga yun. Hindi, tandaanin mo na. Hindi pwede kasi may nakapwesto pa. Kunyari, yung bahay mo talaga, ang pwesto mo talaga kay Ma'am si Carla, itong asosasyon nyo to, itong lugar nyo, di ba? Asosasyon nyo. Ang pwesto mo talaga kay Ma'am si Carla. So, hindi mo mapagawa kasi si Ma'am si Carla, hindi pa rin siya makakalipat kasi may nakapwesto pa doon sa pwesto niya. Okay. Paano makakalipat yun kung wala pa siyang lipatan? So, ang dapat gawin, bigyan Yung mo ng title, pera. hindi. Kasamahan mo siya sa asosasyon. So, kapag naibigay na sa atin yung Kasamahan titulo, mo ng... oo. So, ikaw, pagkaganuhin mo ba, paalisin mo ba siya kagad? Wala pa naman tayong titulo, wala pa assurance. Mamaya, sige tayo Pero galaw-galaw. anytime, pag dilipat, pwede na yun. Yes. Pwede mo na simulan. Yun yung pinanghawa ko. Pag nasa akin yung title, pwede na akong gumalaw. Kasi yung nandun sa pwesto ko, lilipat na rin siya doon sa pwesto niya. May meron na siyang malilipatan. Oo. Doon sa pwesto yun na niya lang talaga. inaantay. Oo. Para kung ano yung gusto ko itsura, gusto ko ayos. Pero totoo pala, no, kapag nagpagawa ka raw ng
pag nagpapagawa ka, hindi matatapos yan. Ito lang, di ba ang plano mo nga lang talaga, backwards. Kasi ngayon bigla mo naisip na. Oh, hindi matapos-tapos ma. Basta pag nasimulan na. Ayan, pwede na yan. Ayan, yung mga lupa. Vagabonds. Saan ka dyan? Vagabond yung nag-drive. Gawa ko dyan. Ang galing humikot. Hoy! Diyan sila. 30 ano? 35 ang bili. Mas magkano pa hakot? 30 lang. Libre sa nila sa lakot. Sila nagmagawa, sila. sila na lahat. Nilalango yan nila sa kuan, sa... Bilog? Sila ang kukuha doon. Sila na. Nakakailan na sila? Ilan pa sila, we? 27 sacks. 50 yung kuan. Target ni tatay. Oo. Ha? 50 lang yan? Doon, sa part na yun. Iba din yan kasi panghalo ng semento yan. Iba din yung tinatambak nila, lupa yan. So binibenta rin yun? Binibenta. Dapat ito na lang katabi mong lupa. Oh. Bawal. Noon pwede. Pwede lang, di ba may dagat doon sa dulo? Doon kami nagpaan ngayon. Lumalalim na kasi. Hindi, may-ari, may bawal na. Ay, hindi rin. Ay, no. Ito talaga. Tsaka buti may natira ka pang lalaki ang kapatid mo. Buti nga lang. Kasi kung nagkataon, kawawa naman si tatay siya lang. Talaga mapipili ka kumuha ng mga trabahante. Diba? Kasi dapat ikaw tumutulong ka na rin, sinasabi ko sa'yo. Foreman ka nga pala. Oo, ako kasi continuation. At saka balita kung marang tawag dito, meron ka nang inaantay lang yung title. Balita ko, Jinky Pacquiao, yung inspired mo na bahay na gagawin mo. Ang ulam ginamos. Mag-asinta. Natatakot nga ako sa yung ganito inspiration ng bahay mo. Yung, Manda ka. yung biglang Punta bongga. talaga. Biglang bongga, tas ang daming ilaw. Kasi isipin mo kasi, kung Pag nasimulan talaga. kukuroy Putin mo, Oo, pag andyan na why not? sagad mo na. Sagad. Kasi a lifetime mo naman siya mapapakinabangan with ikaw, yung family mo, diba? Ako papatok yung, pag magsimula ka ng bahay series mo, patok yung vlog mo. Gusto ko nga gawin siyang apartment. Pwede. Para kasing, Kasi kung magbahay ka, Yung kalahati- din kasi mag-isa oo, Sayang, no? kalahati nito yung size ng lupa ko. Kalahati nito, apartment. Tapos mga 3-story. Yung, Two imagine story. mo ganito siya, pag ganun siya, kalahati nito. So, pwede Marami talaga mga tao ako. doon. Oo, kasi ano na yun. Pwede. Ay, hindi ka pa pala nakapunta sa amin sa Antipolo. Napuntahan ko yung burger. Hindi. Ano yung Mandaluyong yun. Sa pinsan ko yun. Ah, Ang bongga nito, uy. Siguro sa isang araw makakatipid ka ng 2,000 mahigit. Or 3,000. 600 yung for month, tapos Tatlong may helper. 300 yung labor. So, 1,000. Pagkain pa nila. Mga 2,000 din 1,500 tipid. to 2,000. Merienda. Pero bigyan mo na lang din ng si papa mo kapag pinipilit ko talaga po niya bigyan yung papa niya. Sa bagay kasi si Bakang hindi Pero naman for noon bukas. pa talaga, ang hiling niya talaga, motorsiklo. Noon pa talaga. Ma'am, Kaya mo yan. Kaya. Kaya mo yan. Kaya kung tag 20,000 lang. Uy, naamoy. Second hand natin to 35. Oh. Ayun yung taga motorsiklo. Itong bahay, sabi niya noon, pag magawa ko itong bahay, bigyan mo ko ng motor ha. Kayang-kaya yan ni Bakang. 6 digit ka na, di ba? Kaya kung may 15 mil, 10 mil. Na 35 buwan. Oh. Di ba? Kaysa monthly ka, kunin mo na yung kay... Ayun mo naman. Oh, di ba? Ako rin. Nakakahirap. Kaya sabi ko kay Mia, huwag mo na sa akin ibenta yung motor kasi iniwan yung motor, di ba? Sabi ko, huwag na po. Binibenta niya? Kunin mo na. Pinapasa niya sa akin. Ayoko nga ng monthly. Monthly. Yung kagaya ba kay Kara pila, 30 plus. Oh. 30? 30 yung kay Kara. Cash. Brenda binili. Pero si Kanan. Oh, Pero okay pa. maganda. 30?
Ang ganda. Kay Kara. Yung binigay kay Ansing noon. Ay, kay Ansing na parang mga 15 lang ata yun. Mga nasa ganun lang yung Meron pala ganyan. Pero maganda. Kay Cara, 30. 30, ang ganda no kay Kara. Maganda. Di ba nakita mo yun yung binlag ni Brenda? Ang ganda nun. Tapos hindi pa, yung nga lang, hindi bugbog kasi hindi naman niya laging ginagamit. Kaya alaga pa rin. O, ayan na mga moms. No, ang dami na po namin na pagtsikahan. So, abangan niyo po ang finishing ng kanyang bahay. Ako bongga to. Sigurado ko mas maraming tatambay dito. Depende pa. Depende sa mood. Parang gusto ni tatay daw gawing bar na lang to. Ha? Inom. Para batuhin kayo ng Kapit bahay. mga apat siguro na bahay dito. Lagi lasing. Thank you so much Bakang sa pagpapaunlak sa akin sa pag-video dito sa iyong pinapagawang bahay. So more videos with this. Ay, ang ilaw mo pala. O nga pala update ko si Maymay. Sa ilaw na gusto mo. Pabilog. O yung, di ba yung na solar? nakikita mo naman sa mga bahay na Jinky pabilog. Pacquiao. Hala. Yung Si Jinky lang nakilala ko yung anak ni Jin Bulag. Thank you. yes ma.